Minamahal kong Ama, habang sumisikat ang araw at pinipintahan ang langit ng makulay na mga kulay, ang puso ko ay napupuno ng matinding pagnanais na mapasa iyong presensya. Nararamdaman ko ang hindi matitinag na pangangailangang ibigay ang aking sarili sa iyo upang sumilong sa iyong walang hanggang pag-ibig. Sa iyong piling, aking Diyos, natatagpuan ko ang kapayapaan, seguridad at lakas upang harapin ang bawat hamon sa bagong araw na ito. Tulad ng isang kordero na naghahanap ng pastulan, ang aking kaluluwa ay nananabik sa iyong pangangalaga at sa iyong gabay. Ama ko, nakadarama ako ng halo ng pasasalamat at pagpapakumbaba habang pinagmamasdan ko ang iyong kadakilaan. Ang iyong karunungan, aking Diyos, ay walang kapantay. Kay lawak ng iyong pag-ibig na sumasaklaw maging sa aking mga pagkukulang, sa aking mga kahinaan at sa aking mga takot. Nararamdaman ko ang aking sarili na isang maliit na butil ng buhangin kung ihahambing sa kalawakan ng iyong universo. Ngunit, aking Ama, alam ko na para sa iyo, bawat isa sa amin ay mahalaga, bawat isa sa amin ay may layunin. Ngayon, hinihiling ko sa iyo na ipakita mo sa akin ang layuning iyon, naliwanagan mo ako ng iyong katotohanan at gabayan mo ako ng iyong kamay. Aking Panginoon, tulad ng isang ilog na naghahanap sa dagat, ang aking kaluluwa ay naghahanap ng kalaliman ng iyong pag-ibig. Sa gitna ng mga presyo ng pangaraw-araw na buhay, mga alalahanin at mga kawalang katiyakan, sa iyong presensya ko natatagpuan ang tunay na pinagmumulan ng kapayapaan. Kinikilala ko, aking Diyos, na madalas akong naliligaw sa aking sariling mga iniisip, sa aking sariling mga paghihirap. Ngunit aking Ama, sa iyo ko natatagpuan ang lakas upang bumangon, ang tapang upang magpatuloy, kahit na ang landas ay tila madilim. Ang iyong salita ay isang ilaw na gumagabay sa akin, isang parola na nagtuturo sa akin sa gitna ng kadiliman. Nakadarama ako ng matinding pagnanais na mapalapit sa iyo, upang madama ang iyong presensya sa bawat tibok ng aking puso. Turuan mo akong makinig sa iyong tinig upang maunawaan ang iyong kalooban sa gitna ng kaguluhan ng mga tunog at sensasyon na pumapaligid sa akin. Ama, hinihiling ko sa iyo ngayon ang probisyon hindi lamang para sa aking mga material na pangangailangan, kundi pati na rin para sa aking kaluluwa. Hinihiling ko sa iyo ang karunungan upang makilala ang tama at mali, pagkaunawa upang gumawa ng mga tamang desisyon at lakas upang labanan ang mga tukso. Naway magamit ko ang aking mga kaloob at talento para sa iyong kaluwalhatian upang itayo ang iyong kaharian. Naway maging instrumento ako ng kapayapaan at pagkakasundo, isang daluyan ng pag-asa para sa mga nangangailangan ng iyong presensya. Naway maging refleksyon ako ng iyong pag-ibig sa isang mundo na madalas na lumalayo sa iyo. Hinihiling ko sa iyo ang gabay at proteksyon sapagkat alam ko na ikaw ang aking kalasag at aking muog. Sa pananampalataya at pagtitiwala, ibinibigay ko sa iyo ang araw na ito, ang sandaling ito at lahat ng maaaring dalhin nito. Naway mangyari ang iyong kalooban. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Aking Diyos, aking Ama, ngayon ang puso ko ay puno ng halo ng pag-asa at paghihirap. Nararamdaman ko ang aking sarili na parang isang nawawalang kordero na gumagala sa isang hindi pamilyar na lupain na hindi tiyak kung aling landas ang susundan. Ang bigat ng mga responsibilidad at mga alalahanin ay bumibigat sa aking mga balikat at nakadarama ako ng labis na pagod. Aking Diyos, paano ako magtitiwala sa aking sariling mga lakas kung tila napakahina nila? Ama ko, ipinagtatapat ko sa iyo ang aking mga pakikipaglaban. Nakadarama ako ng kawalan ng katiyakan tungkol sa hinaharap. Nababalisa tungkol sa mga desisyon na kailangan kong gawin.
May mga kawalang katiyakan at pag-aalinlangan na nagpapahirap sa akin, at ang mga alalahanin tungkol sa kinabukasan ay nagpapalunod sa akin sa isang dagat ng mga kawalang katiyakan. Aking Diyos, paano ko matatagpuan ang kapayapaan sa gitna ng napakaraming kaguluhan? Paano ako magtitiwala sa iyong probisyon kung ang kadiliman ay tila napakabigat? Panginoon, kinikilala ko na ang aking mga lakas ay limitado, ngunit ang iyo, aking Diyos, ay walang hanggan. Aking Panginoon, naaalala ko ang mga salita ng awit, chapter 22. Bagaman ako'y lumalakad sa libis ng lilim ng kamatayan, wala akong katatakutang kasamaan sapagkat ikaw ay kasama ko, ang iyong pamalo at ang iyong tungkod ay nagpapaginhawa sa akin. Aking Diyos, kahit na sa harap ng mga paghihirap, nais kong ipahayag na ikaw ay kasama ko. Ikaw ang aking kuta, ang aking ilaw, ang aking kapayapaan. Kahit na ang kadiliman ay bumabalot sa akin, nais kong maniwala na ikaw ay naroroon na nagliliwanag sa aking landas. Panginoon, hinihiling ko sa iyo na ipagkaloob mo sa akin ang biyaya na magtiwala sa iyo, na ibigay ang aking mga alalahanin sa iyong mga kamay. Ama, hinihiling ko sa iyo ang gabay. Tulungan mo akong maunawaan ang landas na dapat kong sundan upang gumawa ng mga desisyon na matalino at makatarungan. Ipakita mo sa akin ang iyong kalooban sa bawat hakbang, sa bawat pagpili. Alam ko na mayroon kang plano para sa aking buhay at hinihiling ko sa iyo na ihayag mo sa akin ang planong iyon, na gabayan mo ako ng iyong karunungan at pag-ibig. Naway, magkaroon ako ng tapang na sundin ang iyong tinig kahit na ito ay tila salungat sa aking kalooban. Hinihiling ko sa iyo na palakasin mo ang aking kaluluwa, ang aking isip at ang aking katawan. Aking Diyos, hinihiling ko sa iyo ang probisyon, hindi lamang para sa aking mga material na pangangailangan, kundi pati na rin para sa aking mga espiritual na pangangailangan. Hinihiling ko sa iyo na alalayan mo ako sa mga sandali ng kahinaan, na punuin mo ako ng iyong lakas at iyong kapayapaan. Naway magtiwala ako sa iyong katapatan at sa iyong kabutihan, na alam na lagi mo akong tutustusan, at tulad ng pag-aalaga ng pastol sa kanyang mga tupa, aalagaan mo ako. Ama, hinihiling ko sa iyo ang proteksyon. Proteksyon laban sa takot, laban sa pag-aalinlangan, laban sa kalungkutan. Proteksyon laban sa mga paghihirap ng buhay. Naway matagpuan ko ang kanlungan sa iyong presensya sa mga sandali ng kahinaan at pagdurusa. Naway malaman ko na hindi ako nag-iisa, na ako ay sinusuportahan mo, na ikaw ang aking kuta. Naway madama ko ang iyong nagpoprotektang presensya sa bawat hakbang na aking gagawin. Amen. Aking Diyos, ibinibigay ko ang aking sarili ng lubusan sa iyo. Nagtitiwala ako sa iyong gabay, sa iyong probisyon at sa iyong proteksyon. Naway mangyari ang iyong kalooban sa aking buhay, ngayon at magpakailanman. Tinatanggap ko ang iyong landas kahit na hindi ko ito nauunawaan. Amen. Minamahal kong Ama, ngayon ang puso ko ay nananabik ng higit pa sa probisyon, gabay at proteksyon lamang. Ngayon, ang puso ko ay nananawagan para sa isang mas malalim na koneksyon sa iyong presensya. Nararamdaman ko ang pangangailangang mas maunawaan ang iyong plano para sa akin, upang maunawaan ang iyong tinig sa gitna ng ingay ng mundo. Tulad ng isang anak na naghahanap ng gabay mula sa kanyang ama, ang aking kaluluwa ay naghahanap ng iyong karunungan. Aking Diyos, hinihiling ko sa iyo na liwanagan mo ang aking landas. Hinihiling ko na ipagkaloob mo sa akin ang pagkaunawa upang gumawa ng mga tamang desisyon, upang makilala ang tama at mali. Alam ko na madalas akong naliligaw sa aking sariling mga iniisip, sa aking sariling mga pag-aalinlangan. Ngunit, aking Ama, nagtitiwala ako sa iyong walang hanggang karunungan.
Tulungan mo akong makita sa kabila ng tabing ng aking mga limitasyon upang makita ang iyong layunin sa bawat detalye ng aking paglalakbay. Ama, hinihiling ko sa iyo na ipagkaloob mo sa akin ang biyaya na maunawaan ang mga pangangailangan ng iba. Naway magkaroon ako ng habag at pakikiramay. Naway makita ko sa kabila ng mga panlabas na anyo at makita ang pagdurusa at sakit na nakapaligid sa iyo. Naway maging instrumento ako ng pagpapagaling at ginhawa, isang daluyan ng pag-asa para sa mga nangangailangan ng iyong presensya. Naway maging refleksyon ako ng iyong pag-ibig at pakikiramay sa isang mundo na madalas na lumalayo sa iyo. Aking Diyos, ngayon hinihiling ko sa iyo ang probisyon hindi lamang para sa aking mga material na pangangailangan, kundi pati na rin para sa aking mga espiritual na pangangailangan. Hinihiling ko sa iyo na punuin mo ako ng iyong kapayapaan, ng iyong lakas at ng iyong kagalakan. Naway madama ko ang iyong presensya sa bawat sandali, sa bawat paghinga. Tulad ng nakasulat sa Mateo 6:33, hanapin muna ninyo ang kaniyang kaharian at ang kaniyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Aking Ama, nagtitiwala ako sa iyong pangako. Ama, hinihiling ko sa iyo na gabayan mo ako sa aking mga pangarap at mithiin. Naway magamit ko ang aking mga talento at kaloob para sa iyong kaluwalhatian upang itayo ang iyong kaharian. Naway makalikha ako magmahal at maglingkod ng may pagkahilig at layunin. Naway mamuhay ako ng isang buhay na puno ng kahulugan na nagaambag sa kapakanan ng iba. Naway maging daluyan ako ng mga pagpapala, isang halimbawa ng pananampalataya at pag-asa. Alam ko na mayroon kang isang kahangahangang plano para sa akin at hinihiling ko sa iyo na ihayag mo sa akin ang planong iyon. Nagabayan mo ako sa bawat hakbang ng landas. Ama, hinihiling ko sa iyo ang proteksyon. Proteksyon hindi lamang para sa akin, kundi pati na rin para sa mga mahal ko. Proteksyon laban sa kasamaan, laban sa kalungkutan, laban sa pag-aalinlangan. Naway matagpuan ko ang kanlungan sa iyong presensya sa lahat ng oras. Tulad ng nakasulat sa Awit 9:11, siyang tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananahan sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Aking Diyos, nagtitiwala ako sa iyong proteksyon, sa iyong katapatan. Naway mangyari ang iyong kalooban. Amen. Ngayon, iba ang aking puso. Hindi lamang ang katahimikan ng madaling araw, kundi isang bagay na mas malalim, isang bagay na gumising sa akin sa isang bagong katotohanan. Naalala ko ang isang sandali, hindi pa gaanong katagal, nang madama ko ang aking sarili na nawawala. Tulad ng isang barko na walang patutunguhan sa isang maunos na dagat. Ang mga alon ng kawalang katiyakan ay tumama sa akin ng malakas na nagbabantang. Lunurin ako sa isang dagat ng mga pag-aalinlangan at takot. Sa sandaling iyon, aking Ama, nadama ko ang agarang pangangailangang hanapin ka upang yakapin ka sa gitna ng bagyo. Ama ko, sa sandaling iyon ng kahinaan, para bang may ilaw na sumindi sa loob ko. Para bang may tinig na bumulong sa aking puso, isang tinig na nagsabi sa akin, huwag kang matakot sapagkat ako'y kasama mo. At sa unang pagkakataon, talagang narinig ko ito. Nadama ko ang iyong presensya na napakatotoo at napakalapit, na bumalot sa akin tulad ng isang nagpoprotektang balabal. Ang karanasang iyon ay nagdulot sa akin ng mas malalim na pagkaunawa sa iyong pag-ibig, sa iyong pangangalaga at sa iyong katapatan. Aking Diyos, napagtanto ko sa sandaling iyon ang kahinaan ng aking sariling pagiral, ang aking lubos na pagdepende sa iyo. At kasabay nito, nakadama ako ng labis na pasasalamat para sa pagdepending iyon, para sa pangangailangang iyon na hanapin ka. Sa sandaling ito ng paggising, napagtanto ko na hindi ako maaaring lumakad ng mag-isa.
Kailangan ko ang iyong kamay upang gabayan ako, ang iyong pamalo upang protektahan ako, ang iyong tungkod upang aliwin ako. Ama, nakadarama ako ng panibagong pagmamadali na humingi sa iyo ng gabay, hindi lamang para sa mga landas ng aking buhay, kundi pati na rin para sa landas ng aking kaluluwa. Nakadarama ako ng pagtulak na hanapin ka ng mas matindi upang sumisid ng mas malalim sa iyong salita, upang makinig ng mas maingat sa iyong tinig. Kailangan ko ang iyong karunungan upang makilala ang tama sa mali, ang totoo sa huwad, ang kapakipakinabang sa walang silbi. Kailangan ko ang iyong lakas upang harapin ang mga hamon na papalapit, ang mga takot na nagpapahirap sa akin, ang mga pakikipaglaban na pumipigil sa akin na sumulong. Aking Ama, tulad ng isang peregrino na naghahanap ng isang ligtas na lugar, hinihiling ko sa iyo na gabayan mo ako, na protektahan mo ako, na alalayan mo ako. Hinihiling ko sa iyo na palayain mo ako mula sa lahat ng paghihirap, mula sa lahat ng takot, mula sa lahat ng kawalang katiyakan. Hinihiling ko sa iyo na punuin mo ako ng iyong kapayapaan, ng iyong lakas, ng iyong patuloy na presensya. Naway ako, mula sa sandaling ito ng paggising, ay lumakad ng may higit na pananampalataya, ng may higit na pag-asa, ng may higit na pagtitiwala sa iyong walang hanggang pag-ibig. Naway maging instrumento ako ng iyong kapayapaan, ng iyong katarungan, at ng iyong awa. Amen. Ngayon, ang puso ko ay napupuno ng malalim na kagalakan, ng isang hindi matitinag na katiyakan. Para bang may bagong ilaw na sumindi sa loob ko, na nagliliwanag sa aking landas at nagpapawi sa mga anino ng pag-aalinlangan. Nararamdaman ko ang aking sarili na mas malapit sa iyo, mas konektado sa iyong presensya, at ito ay nagdudulot sa akin ng kapayapaan na higit pa sa anumang pangunawa ng tao. Ama ko, ipinapahayag ko ng may buong katiyakan na ikaw ang aking pastol at hindi ako magkukulang ng anuman. Ikaw ang aking gabay at aakayin mo ako sa mga landas ng katuwiran. Ikaw ang aking kuta at sa iyo ko natatagpuan ang kanlungan sa lahat ng oras. Tulad ng nakasulat sa Awit 23, ang Panginoon ay aking pastol, hindi ako magkukulang. Ang pangakong, ito aking Diyos, ay umaalingaw-ngaw sa aking puso na nagdudulot sa akin ng ginhawa at seguridad. Ama ko, ang katiyakang ito ay hindi lumitaw mula sa wala. Ito ay resulta ng mga sandali ng malalim na pagmumuni-muni, ng masigasig na pag-aaral ng iyong salita, ng mga taimtim na pag-uusap sa aking kaluluwa. Para bang unti-unti ang mga tabing ng kamangmangan ay inaalis, na naghahayag sa akin ng kagandahan at lalim ng iyong pag-ibig. Napagtanto ko, Ama ko, na ang pananampalataya ay hindi isang bagay na static, ngunit isang patuloy na paglalakbay ng paglago, ng pagtitiwala at ng pagbibigay. Aking Panginoon, ngayon, ang aking pananampalataya ay lumalakas sa bawat araw. Ito ay hindi isang bulag na pananampalataya, ngunit isang pananampalataya na nakabatay sa iyong salita, sa iyong pangako, sa iyong katapatan. Kinikilala ko na ako ay hindi perpekto, na madalas akong nadadapa at nag-aatubili. Ngunit Ama ko, alam ko na ikaw ay laging nasa aking tabi. Handang itayo ako kapag ako ay nadapa, upang gabayan ako kapag ako ay naliligaw. Ito ang katiyakan na nagpapasigla sa akin, na nagbibigay inspirasyon sa akin at nagpapalakas sa akin. Aking Diyos, ngayon napapansin ko ang iyong presensya sa bawat detalye ng aking buhay. Sa pagsikat ng araw, sa huni ng mga ibon, sa kagandahan ng kalikasan. Sa bawat taong nakakasalubong ko, sa bawat ngiting natatanggap ko, sa bawat hamon na kinakaharap ko. Ikaw ay nasa lahat, Ama ko, at ito ay pumupuno sa akin ng paghanga at pasasalamat. Ang iyong kadakilaan ay walang kapantay, at ang iyong pag-ibig ay walang hanggan. Ama ko, ipinapahayag ko na nagtitiwala ako sa iyo, sa iyong probisyon, sa iyong gabay, at sa iyong proteksyon.
Alam ko na mayroon kang plano para sa aking buhay at inilalagay ko ang aking sarili sa iyong kamay na nagtitiwala ng lubos sa iyong karunungan at sa iyong kabutihan. Naway mangyari ang iyong kalooban sa akin, sa aking pamilya, sa aking komunidad. Naway maipakita ko ang iyong pag-ibig at ang iyong liwanag saan man ako magpunta. Amen. Ngayon ang puso ko ay tumitibok ng may kakaibang kagalakan, isang kagalakan na higit pa sa mga panlabas na pangyayari. Ito ay isang kagalakan na nagmumula sa loob, isang patunay ng spiritual na paglago na aking naranasan. Nararamdaman ko ang aking sarili na mas malapit sa iyo, para bang ang mga distansya ay nawawala at ang iyong presensya ay nagiging mas nadarama sa aking buhay. Aking Diyos, napagtanto ko na ang pananampalataya ay hindi isang destinasyon, kundi isang landas. Isang landas ng patuloy na pag-aaral, ng progresibong pagbibigay, ng paglago sa pagiging malapit. Para bang sa bawat araw, ang mga patong ng aking kaluluwa ay unti-unting nabubunyag na naghahayag sa akin ng kagandahan at lalim ng iyong pag-ibig. At kasabay nito, nararamdaman ko ang aking sarili na mas malakas, mas nagtitiwala, mas may kakayahang harapin ang mga hamon na inihaharap ng buhay sa akin. Aking Panginoon, ngayon, tumatanggap ako ng mga banal na pananaw na nagbibigay inspirasyon sa akin at gumagabay sa akin. Ang mga ito ay parang mga sinag ng liwanag na nagliliwanag sa aking landas, na naghahayag sa akin ng iyong layunin sa bawat detalye ng aking paglalakbay. At sa bawat pananaw, nararamdaman ko ang aking sarili na mas nagtitiwala na ikaw ay kasama ko, na gumagabay sa akin, na nagpoprotekta sa akin, na nagdadala sa akin sa tagumpay. Tulad ng isang ilog na dumadaloy patungo sa dagat, ang aking kaluluwa ay naghahanap ng kalaliman ng iyong pag-ibig. Ama ko, ipinapahayag ko ang tagumpay sa aking pananampalataya. Ito ay hindi isang tagumpay sa mundo, kundi isang tagumpay sa aking sariling mga takot, sa aking sariling mga kahinaan, sa aking sariling mga limitasyon. Ito ay isang tagumpay sa ego, sa pag-aalinlangan, sa kawalang katiyakan. Ito ay isang tagumpay na nagmumula sa kaalaman ng iyong patuloy na presensya, sa katiyakan ng iyong walang pasubaling pag-ibig. Nararamdaman ko ang aking sarili na mas malakas, mas ligtas, mas determinado na sundin ang iyong mga landas. Aking Diyos, napapansin ko ang isang pagbabago sa akin. Isang pagbabago hindi lamang panlabas, kundi malalim na umaabot sa mga ugat ng aking kaluluwa. Para bang hinuhubog ng iyong pag-ibig ang aking kakanyahan, na inuukit ako sa isang larawan na mas katulad mo. Nararamdaman ko ang aking sarili na mas mapagpasensya, mas mahabagin, mas handang magpatawad at magmahal. At sa pagbabagong ito, nararamdaman ko ang aking sarili na mas may kakayahang ipalaganap ang iyong pag-ibig saan man ako magpunta. Ama, naway ang araw na ito ay maging isang patunay ng iyong kadakilaan, ng iyong pag-ibig at ng iyong presensya sa aking buhay. Naway mamuhay ako ng may pagkakasundo sa iyong kalooban, na sumusunod sa iyong mga landas ng may pananampalataya at pagtitiwala. Naway maging daluyan ako ng mga pagpapala para sa mga nakapaligid sa akin. Naway maipakita ko ang iyong pag-ibig sa isang mundo na labis na nangangailangan ng iyong liwanag. Amen. Ngayon, ang puso ko ay umaapaw sa isang hindi mailarawang kagalakan ng isang malalim na koneksyon sa iyong presensya. Para bang ako ay lumulutang sa isang dagat ng pag-ibig na napapaligiran ng iyong walang hanggang kabutihan. Nararamdaman ko ang aking sarili na nababalot ng kapayapaan na higit pa sa anumang pangunawa ng tao, isang kapayapaan na mula lamang sa iyo. Aking Diyos, aking kanlungan, aking lahat.
Aking Ama, buong katiyakan at pananalig kong ipinapahayag na ikaw ang aking pastol at wala akong kukulangin. Lubos akong nagtitiwala sa iyong paggabay, sa iyong paglalaan at sa iyong proteksyon. Alam kong ikaw ay kasama ko sa lahat ng oras, sa lahat ng sitwasyon, sa lahat ng desisyon. Ang iyong salita ang aking kompas, ang aking ilaw, ang aking tanglaw sa gitna ng kadiliman. Gaya ng ilog na dumadaloy patungo sa dagat, hinahanap ng aking kaluluwa ang lalim ng iyong pag-ibig at sa iyo'y nakakatagpo ng kapahingahan at kasiyahan. Aking Panginoon, ngayon, tinatanggap ko ang mga propetikong pananaw na tumatagos sa kaibuturan ko, na nagbibigay inspirasyon at gumagabay sa akin. Ang mga ito ay parang sulyap sa hinaharap, parang mga pagtanaw sa iyong plano para sa aking buhay. At yung sa bawat pananaw, mas nararamdaman kong ligtas, mas nagtitiwala, mas determinado na sundin ang iyong mga daan. Ang mga ito ay parang mga bituin na nagniningning sa kalangitan sa gabi, gumagabay sa akin sa gitna ng mga kawalang katiyakan ng buhay. Aking Ama, napagtanto ko na ang aking paglalakbay ay hindi isang nag-iisa na paglalakad. Ikaw ay naroroon sa bawat hakbang, sa bawat paghinga, sa bawat pag-iisip. At sa katiyakang ito, nararamdaman kong napapalakas ang loob at handa akong harapin ang anumang hamon na maaaring iharap sa akin ng buhay. Gaya ng isang anak na lubos na nagtitiwala sa kanyang ama, buong-buo akong nagpapasakop sa iyong mga kamay. Aking Diyos, nakikita ko ang pagbabago sa akin, isang malalim na pagbabago na tumatagos sa kaibuturan ng aking kaluluwa. Parang hinuhubog ng iyong pag-ibig ang aking esensya, ginagawa akong mas katulad mo. At sa pagbabagong ito, nararamdaman kong mas kaya kong magmahal, magpatawad, maglingkod, ipangalat ang iyong pag-ibig saan man ako magpunta. Nararamdaman kong mas magaan, mas malaya, mas malapit sa iyong puso. Ngayon, ang aking puso ay tumitibok ng may ibang pag-asa, isang pag-asa na puno ng pag-asa at pananampalataya. Parang ang hangin ay puno ng enerhiya, hudyat ng isang bagong bukang liwayway, ng isang bagong simula. Nakadarama ako ng malalim na pag-asam, isang lumalaking katiyakan na may isang bagay na hindi pangkaraniwan ang malapit ng mangyari. Aking Diyos, ipinapahayag ko ang tagumpay. Hindi ito tagumpay laban sa mundo, ngunit tagumpay laban sa aking sariling mga limitasyon, laban sa aking mga kawalan ng katiyakan, laban sa aking mga takot. Ito ay isang tagumpay na nagmumula sa katiyakan ng iyong presensya, ng iyong lakas at ng iyong pag-ibig. Alam kong ikaw ay kasama ko sa bawat hakbang, sa bawat hamon, sa bawat tagumpay. Gaya ng isang peregrino na naglalakad patungo sa ipinangakong lupain, ang aking puso ay napupuno ng pag-asa at pananampalataya. Aking Panginoon, nakadarama ako ng hindi matitinag na katiyakan sa aking espiritu. Ito ay isang katiyakan na higit pa sa katuwiran, na higit pa sa aking sariling mga limitasyon. Ito ay isang katiyakan na nagmumula sa iyong salita, sa iyong pangako, sa iyong katapatan. Gaya ng ilog na dumadaloy patungo sa dagat, hinahanap ng aking kaluluwa ang lalim ng iyong pag-ibig at sa iyo'y nakakatagpo ng kapayapaan at lakas upang magpatuloy. Aking Ama, kinikilala ko na ang daan ay hindi magiging madali, na magkakaroon ng mga hadlang, mga hamon at mga sandali ng kawalan ng katiyakan. Ngunit sa katiyakan na ikaw ay nasa aking tabi, naghahanda akong harapin ang bawat paghihirap ng may tapang, pananampalataya at pag-asa. Nagagabayan mo ako patungo sa tagumpay. Alam kong aakayin mo ako sa mga matuwid na daan, kahit na ang daan ay tila madilim. Aking Diyos, ngayon naghahanda ako para sa kung ano ang darating. Naghahanda akong tanggapin ang mga pagpapala na iyong inilaan para sa akin upang harapin ang mga hamon sa iyong lakas, upang mabuhay sa bawat sandali sa iyong presensya.
Gaya ng isang magsasaka na naghahanda ng lupa para sa pag-aani, naghahanda akong anihin ang mga bunga ng iyong biyaya, ng iyong kabutihan at ng iyong pag-ibig. Handa na ako para sa susunod na hakbang, para sa susunod na paglalakbay, para sa susunod na pakikipagtagpo sa iyong kapangyarihan. Aking Ama, naway ang araw na ito ay maging hudyat ng tagumpay na darating. Naway mabuhay ako nang may pagkakaisa sa iyong kalooban, sumusunod sa iyong mga daan ng may pananampalataya at pagtitiwala. Naway maging instrumento ako ng pagpapala sa mga nakapaligid sa akin. Naway maipakita ko ang iyong pag-ibig sa isang mundong labis na nangangailangan ng iyong liwanag. Naway ang iyong kalooban ang masunod sa aking buhay, sa aking trabaho, sa aking mga relasyon. Amen. Ngayon, ang aking puso ay umaapaw sa pagsamba, sa papuri at sa pasasalamat. Parang ako ay nasa isang makalangit na hardin, napapaligiran ng kagandahan at ng kamahalan ng iyong kaharian. Nararamdaman kong puno ako ng malalim na kagalakan, isang kagalakan na higit pa sa mga limitasyon ng tao, isang kagalakan na tanging sa iyo lamang maaaring magmula. Aking Diyos, aking kanlungan, aking lahat, aking Ama, ipinapahayag ko ang ganap na tagumpay. Hindi ito tagumpay laban sa mundo, ngunit tagumpay laban sa aking sariling mga limitasyon, laban sa aking mga kawalan, ng katiyakan laban sa aking mga takot. Ito ay isang tagumpay na nagmumula sa katiyakan ng iyong presensya, ng iyong lakas at ng iyong pag-ibig. Alam kong ikaw ay kasama ko sa bawat hakbang, sa bawat hamon, sa bawat tagumpay. Gaya ng ilog na dumadaloy patungo sa dagat, hinahanap ng aking kaluluwa ang lalim ng iyong pag-ibig at sa iyo'y nakakatagpo ng kapahingahan at kasiyahan. Aking Panginoon, ngayon, tinatanggap ko ang mga huling paghahayag, parang ang mga kurtina ng misteryo ay nabubuksan, inihahayag sa akin ang kagandahan at ang lalim ng iyong plano. Ang mga ito ay parang mga ilaw na nagniningning sa kalangitan. Sa gabi, gumagabay sa akin sa gitna ng mga kawalang katiyakan ng buhay. Ang mga ito ay mga paghahayag na nagbibigay inspirasyon sa akin, naguudyok sa akin at nagpapalakas ng loob sa akin na magpatuloy ng may pananampalataya at pagtitiwala. Ngayon, ang aking puso ay umaapaw sa pasasalamat. Hindi lamang ito ang pasasalamat sa umaga, ngunit isang malalim na pasasalamat na nakaugat sa katiyakan na ikaw, aking Diyos, ay tumugon sa aking mga panalangin. Nararamdaman ko na parang ako ay isang hardin na namumulaklak pagkatapos ng malakas. Na ulan, na bago, na pasigla, puno ng buhay at pag-asa. Ang iyong presensya, aking Ama, ang pinagmumulan ng lahat ng aking kagalakan. Aking Diyos, ipinapahayag ko ang pagpapalang natanggap. Hindi ito material na pagpapala, ngunit isang espiritual na pagpapala, isang regalo ng pananampalataya, pag-asa at kapayapaan. Ito ang katiyakan na ikaw ay kasama ko, gumagabay sa akin, nagpoprotekta sa akin, sumusuporta sa akin sa lahat ng oras. Gaya ng ilog na nakakatagpo ng dagat, ang aking kaluluwa ay nakakatagpo ng kapahingahan at kasiyahan sa iyong presensya. Nararamdaman kung mas malakas, mas nagtitiwala, mas determinado na sundin ang iyong mga daan. Aking Panginoon, pinatututuhanan ko ang aking pananampalataya. Hindi ito isang bulag na pananampalataya, ngunit isang pananampalataya na nakabatay sa iyong salita, sa iyong pangako, sa iyong katapatan. Nakita ko sa aking buhay ang iyong kamay na kumikilos, ang iyong biyaya na gumagana, ang iyong awa na ibinubuhos sa akin at sa mga mahal ko. Pinatotohanan ko ang iyong kapangyarihang nagpapabago, ang iyong kakayahang magpagaling, magaliw at magpanumbalik. At sa bawat karanasan, ang aking pananampalataya ay lumalakas, ang aking tiwala sa iyo ay lumalalim. Aking Ama, kinikilala ko na ang paglalakbay ay hindi nagtatapos dito.
Ngunit sa katiyakan na ikaw ay kasama ko, naghahanda ako para sa mga hamon na darating. Nang may pusong puno ng pasasalamat at pag-asa, inilalagay ko ang aking sarili sa iyong mga kamay. Alam kong ikaw ang aking pastol, ang aking gabay, ang aking kuta. Ang iyong salita ang aking kompas, ang aking ilaw, ang aking tanglaw sa gitna ng kadiliman. Alam kong aakayin mo ako sa mga matuwid na daan, kahit na ang daan ay tila madilim. Ngayon, ang aking puso ay umaapaw sa pasasalamat. Hindi lamang ito ang pasasalamat sa isang bagong araw, ngunit isang malalim na pasasalamat na nakaugat sa katiyakan ng iyong pag-ibig at pag-aalaga. Nararamdaman ko na parang ako ay isang halaman na dinidiligan sa isang makalangit na hardin, pinakain ng iyong presensya at ng iyong kabutihan. Ang iyong biyaya, aking Ama, ang pinagmumulan ng lahat ng aking kagalakan at ng lahat ng aking lakas. Aking Diyos, ipinapahayag ko ang aking walang hanggang pagtitiwala sa iyo. Hindi ito isang pansamantalang pagtitiwala, ngunit isang pagtitiwala na lumalalim sa bawat araw, sa bawat karanasan, sa bawat pagsubok. Alam kong ikaw ang aking pastol at wala akong kukulangin. Ikaw ang aking gabay at aakayin mo ako sa mga landas ng katarungan. Ikaw ang aking kuta at sa iyo ako nakakatagpo ng kanlungan sa lahat ng oras. Ito ang aking katiyakan, ang aking angkla sa gitna ng mga bagyo ng buhay. Aking Panginoon, ngayon iniaalay ko sa iyo ang aking papuri, ang aking pagsamba at ang aking pasasalamat. Hindi ito mga walang laman na salita, ngunit mga pagpapahayag ng aking puso, ng aking espiritu, ng aking kaluluwa. Kinikilala ko ang iyong kadakilaan, ang iyong kamahalan, ang iyong walang hanggang pag-ibig. Gaya ng ilog na dumadaloy patungo sa dagat, hinahanap ng aking kaluluwa ang lalim ng iyong pag-ibig at sa iyo'y nakakatagpo ng kapayapaan at katahimikan. Aking Ama, ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng aking pag-asa. Aking Diyos, naway ang araw na ito ay magtapos sa katiyakan ng iyong presensya. Naway madala ko sa iyo ang iyong kapayapaan at ang iyong lakas para sa buong araw. Naway maging instrumento ako ng pagpapala sa aking paglalakbay, na nagpapakita ng iyong pag-ibig sa lahat ng aking mga ginagawa. Naway mabuhay ako sa bawat sandali nang may pasasalamat, nang may pananampalataya at sa katiyakan na ikaw ay kasama ko. Aking Ama, naway ang araw na ito ay maging alaala ng iyong kabutihan at ng iyong biyaya. Naway madala ko ang iyong kapayapaan at ang iyong lakas para sa mga araw na darating. Naway patuloy akong lumago sa aking pananampalataya, sa aking pagtitiwala at sa aking pagiging malapit sa iyo. Naway patuloy kitang purihin at pasalamatan sa lahat ng iyong ginawa at sa lahat ng iyong gagawin pa. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ngayon, inaanyayahan ka naming pag-isipan ang kahalagahan ng panalangin sa umaga sa iyong buhay. Paano kung sa mga susunod na araw, maglaan ka ng oras sa umaga upang kumonekta sa Diyos? Paano mo sinisimulan ang iyong mga araw? Ano ang iyong naririnig mula sa Diyos sa mga sandali ng panalangin? Mag-iwan ng komento na nagbabahagi ng iyong karanasan o nagsusulat ng isang pahayag ng pananampalataya na nagpapahayag ng iyong pangako sa Diyos. Maaari tayong magpanalanginan para sa isa't isa na humihiling sa Diyos na palakasin tayo at tulungan tayong maunawaan ang kanyang mga sagot sa ating mga panalangin. Naway, araw-araw, magsimula tayo sa katiyakan na naririnig ng Diyos ang ating mga panalangin at na Siya ay tutugon ayon sa Kanyang perpektong kalooban. Naway, sa ating pagdarasal, ang ating puso ay bukas upang tanggapin ang Kanyang patnubay at upang mabuhay ayon sa Kanyang mga plano. Ang Diyos ang aking bato at aking kuta. Sa bawat umaga, hinahanap ko ang Kanyang patnubay para sa aking araw.
Ang panalangin sa umaga ang susi sa isang araw na puno ng kapayapaan, karunungan at tagumpay kay Kristo. Nagtiwala ako sa Diyos, naggabayan ako at sagutin ako dahil alam ko na mayroon siyang pinakamahusay para sa akin. Sa pananampalataya at panalangin, naghahanda akong pakinggan ang tinig ng Diyos at lumakad ayon sa kanyang kalooban. Naway pagpalain ka sa iyong paghahanap sa Diyos sa umaga at naway ang kapayapaan na higit pa sa lahat ng pangunawa ay pumuno sa iyong puso habang naghahanda kang pakinggan at sundin ang sagot ng Diyos sa bawat hakbang.